Man, kanina pa kayo pa kinuhan. Ano nga nito? Kanina mo nga neto. Sorry na, ano. Ano nga? Basta, di ba, yung doon aliser, ikuhan na ikuhan. Ano man? Tapos, kasi yung pinta rin ng handling. Tapos ako nagpuntok na nakain ko yung kaya hindi ko nagpapansin. Tapos, ako, hindi ako magpuntok kaya nakain na to. Tapos nga, mahal ko na, di ba nakalimutan na, nakamirisan. Tapos sa kaya nagtuloy ako sa narakuhan, sir. Ano ba yung storyo? Wala waray. Kaulol, nakarga ko kaya nagtuloy ako eh. Tapos, Alas 6 ko na makainan. Erwin, alas 3 ko pala, kinahin nag-uurong sa kami nga, dagulog abot, oo. Galit pala kayo pag-bike ka kulong. Kasi man, Hindi ka mo pala kanit, tida. di pa uli nakamuhad, sabi na ano ka, di ba malampas Ka magkani. tere. Alas 5 ba ato? Ano man? Alas 3 ato, inaano ko. Eroy. Alas 3 ato, nagpakailangan niya video, ako na ito ato. Alas 5 na. 3. Alas 5 naman kami abot. Alas 4 row. Kasi ka 2 hours lang yung biyahe pa uwi. Oo nga, dito 3 hours pa ka to. Oo, iya. Oh. Ano ka naros kinadto? Alas 12. 12. 12:40. Alauna. Alas 2. Alas 2 kami inabot. Alas 3. Alas 3 kami inadto. Ako, Sa taon, nanuli nga dinatuon. Alas 3 kami inabot dito. Tapos pagbalik naman pagabot naman alas 4:40. pumunta sa akin para sa inyo. Kasi ko nakinan kinaiyak ko kami ng plaza. Di na ako baka. Okay, naiyak ko kung ano. Pupuli. Wala lang. Pinan. Kaya nga, pagkabot ko ba, diretso na rin yung pinan niyo. Man, iba-iba man doon kami taritasan si nag-iyak po kami dito kay kinadata. Asa nga, Plaza kinan Kinao. kami. Tapos kinan Tapos duwang ka. meron. Ano nga na ito? Pag-abot ko nga nagmumurblay naman kamo. Asa nga ni Alto. Wow, na nga niya ako jaw. Kasi kapag ka din naman, pagpalit ka ng ang ginatag na ng Highland ay smoker, tinakal na kami. Paray lang. Nagtitinagaloban ito kakulog. Awan to ko ng body. Irit at niya. Ana sa mga nga. Jiwid na di siya jiwid. Sorry. Sige, sa kob. Eroy. At sa nga niya, doon, at ang ulitin ko at ang ulitin. Tapos, At padang ko na ba? ano, naman na sa na ako man sa rin. Tapos Ayo, ano, kasi at wala sa papatinahan na ang hinapan pero hindi na napakuha ng pagpagulat ng Diyos. ang buwa dito. Sino rin pala ako nga? Tapos niya, Sino yung dear na tinatawag sa makilala ko tama. Ano nga, nasa manok yakan. meron na akong kasama sa saan magbuwa nito. Nabi niya ka. Pasaan mo tayo. Mas bicara ako na buwan to. Tumakot na ako nga. Kaya, Pag-isipan. ako na
ano diyan kagulo. Kailangan ipatry correct sa Tayo na lingkuran. Bukla ito ganun pa kaya ko. Hindi nga ni Adya. Tapos ito na mga gapa. Pag Justin na ayok sa babae na para sa lahat. Kaya na after nga niya, pagkatiwata niya pagyakan, siya kung natin mapagyan, kasi doon yung lapot ako. Nilarin ko mga para maganda. Kaya Dahil yun, kaya sa Adya, kaya bakit ko na ako kaya tinapos. kantos yan, senator At yan. ito just dito. Ayun, basta lalaki na para sa lahat. Kaya ulit dyan sa mga kasi kaya what they hear. Ayun. Ay, Adya, Kaya mga. gawin. Kaya mo, naka-intindi yun, inaano pa ng lupa eh. Anak ma. Gawin namin yung ulo. Ikaw, kung hindi ba mag-istorya? Kaya spray natin ka pa na nauuno. Ate nga niya, pagkaroon na iwan dito. Ang diniinis, pagkaroon na iwan dito. Kaya ano nga ni. Ay, no. Wala. Uy, ano ka? At ang diniinis, pagkaroon na iwan dito. Dito, pag may nakuha ko ito. Kaya ano nga ni. Inaging istorya ko, gamot niya na. Kulog na ako, kasi sa dito. Paano man? Kaya ano nga ni na to. Manakuha rin siya ng katiyan. Tapos yun ang nakasarita ko. Kuha na siya. Ano lang ito kayo kaya ka. Oo, no. Oo, sorry. Ano ka? Tuyo ka na. Awan. Pati ang nakapyakan niya, nagawang kanina yan. Nagawang ka. Nagawang ni Gutsi. Alright. Ang tayo mga bakit tayo papagsagot niya na? Ang daw na dito sa ito ha? Ay, dapat ang bro. Pero nga ni. Ang pagkabi. Oray ka na mula. Ano nga ni. Wala. Ginagawa. Hindi nga niya ako. Ay, paano yung gawin kasi? Mapapasin tao. Kaya tumat na lang nga. Ano? Matuyo ka, no? Huwag naman po. Tuyo ka na nagbuwak. Kaya ano nga ni buwa? Di ba tala mo? Dahil makaroon ka na ng buwak. Di ka Sabi ko naman yung tala. lakot. Oo, tama. Oo, tubo. Yeah. Hindi ka na makakauram. Wala ka din sa mga. Wala sa kaya mo. Kanina ka po. Tayo po kulay ako.
Singkat yung para dire ko para biyaon. Para sa mga tanong. Oh, look at this. Oh, ito ang sakit nila. Lahat pala, lahat. Ay! Tidak, galak. Hey! Mali naman. Bayot ka? Pag mo to, biwan. So, yung ulo manok, pinag ang ulo.
Amon. Yes! Yo, but you. No, bigat kami. Kami. Ya, daw. Ay, di ba tayo? Third 19. Iginig, ibunig. Okay. Alay, sabol. Eh, ako siya yung pagkikikinig ng palabra. Eh, kuha kami. Tutorial kami dito kinalakan sa kato.
Kailangan ka pa. Sasabi kami ka doon. Ah, di ako pinagkakaroon. Ano pagkabari kay temporal sa pagkabali? Okay, so we know right here. Bakit kabunyagan? Isa kabunyagan. Ulugay ka din, ulugay. Kabunyagan. Ay, hindi pa Niyo! Niyo! Ay, nabuka niya para
Hey! Hey! Ano ka man yung mga ikaw sa ulo? Hey! Go! Tuloy ako. Sige, yung pantay, tulog ka. Sige. Hey! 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 Money! Ang talas niya. Bawal ka lumulong sa kitchen. Ito na lang. Hey! Good. Now!
Wala ka kayo nandiyan na ako, tas 20. Tas ulit ko na. Pwede na kami dito. Hey, hey. What? Teka, tapos ang kulit Mark. Ito. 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 Oh, man. Hi. Hey. Hey. Oh,
Akang ginagawa na ganun, di ba? Pero, 2023, Pakikat! 51? 21. Superman. 20. 8. 8.
21! Wala ba daw? 34, 31. Or 1. Sige na, tara!
Sobrang ako. Tagi-tagi na to. Ito na naman! Panto! Wala. Come back. Come back. Monster. Sana mag-milk ka. Nahulog ako, palaro kami. Palaro sa babahay. Siyempre, same routine. Buwang summer kami. Ano na? Come back! Come back kami. Ito talaga yung Kiss Galactic. Sorry,